Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-autoload ng kahit anong application sa Windows 10. Start na tayo. Una, i-click nyo yung start menu. Tapos type nyo run. Click nyo open. Then lalabas tong prompt na to. Type nyo lang yung shell :startup. Press enter. Ayan. Bali dito natin sa folder to lalagay yung application natin na gusto natin mag-auto startup. For example, gusto natin mag-startup yung AnyDesk. Yan. Tap nyo lang yung Alt key, then drag nyo palabas tong AnyDesk. Yan. Bakit ko tinap yung Alt? Kasi pag dinag ko to directly, yung application mismo yung mamove. So, ang ginagawa ng Alt, gumagawa lang siya ng shortcut. No. Yun lang yun. Now, yung isa pang way is same lang din ito. Pakita ko sa inyo. Ulitin ulit natin yung kanina. Ang ginawa ko naman this time is Windows key R sa keyboard. Tapos type nyo ulit shell. But this time merong common space startup. Now, anong kahibahan ng common startup sa shell startup kanina? Ang kaibahan niya, kapag dito natin nilagay yung shortcut, kahit anong account na meron dito sa computer natin, i-auto startup niya si AnyDesk. Unlike dito sa kabila, kapag dito nilagay, doon lang sa specific na account, kung saan mo siya nilagay, doon lang siya mag-autoload. Yun lang yun, guys. No? Ganun siya kasimple. Now, meron isang problema. May mga application na kailangan pag in-auto-start mo siya, naka-admin account ka. No? So, paano kung hindi ka naka-admin account? Paano kung yung account mo ay limited? No, merong paraan doon. Doon na pupasok si Task Scheduler. Ituturo ko sa inyo kung paano. Gusto muna natin to. Press nyo lang yung Windows key R sa keyboard nyo. Then type nyo task.sched.msc. Take note, yung sched nya ay walang e. .msc. Press enter. Yan, lumabas yung task scheduler natin. No? Dito sa task scheduler, dito sa right side, meron ditong create basic task tsaka create task. Ngayon, ang gusto nating mangyari, ang goal natin dito, mag-auto startup yung application na kailangan na i-run as admin. No? I-click lang natin yung create task. Tapos, talagyan nyo lang dito, start, yung pangalan ng startup nyo. Kunwari, si AnyDesk ulit. Tapos, dito sa baba, i-select nyo yung user, yung admin account. Ngayon kasi naka-admin account ako, pero just in case na hindi kayo naka-admin account, isa-select nyo dito yung admin account. Click nyo tong advance, find now. Then, hahanapin nyo dito yung admin account. Yan, ito. Tapos, click OK lang yan. Tapos, dito sa baba, mapapansin nyo, may nakalagay dito, run with highest privileges. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Check nyo yan. Tapos, yung configure for, select nyo Windows 10. Sa pangalawa namang tab, triggers, click nyo yung new. Doon sa begin task na option, select nyo on log on at log on. And tapos select nyo any user. Tapos enable. Tapos okay nyo lang. Sa third tab yung actions, dito na pupasok yung application natin. Dito natin i-browse kung ano yung application na gusto nating i-autoload. No. Just in case hindi naka-default tong startup program,
select nyo lang dito start a program. Tapos select nyo dito browse. Hanapin nyo lang yung AnyDesk. Ayan. Then okay. Then tingnan natin dito sa pang-apat na tab, conditions. Yan. Gagawin natin yan, check lang natin tong under ng power yung if the computer is on AC power. Ngayon, ba't ko ginawa to? Kasi kung mapapansin nyo guys, I'm using a laptop. Ngayon, ang ginagawa kasi nito, pag na-detect ng computer na naka-unplug yan, hindi niya i-start yung task. No? Kaya natin in-check yan kahit whether nakasaksak siya o hindi. I-run pa rin niya yung task. Move on tayo sa huling tab, settings. Ayan, iwan nyo lang naka-check yung allow. Uncheck mo to. Tapos, hayaan nyo lang yan. Ayan, okay na yan. That's it. Double check nyo lang kung na-register yung task nyo by clicking this. Task scheduler library. Then, hanapin nyo lang dito. Ayan. Start up AnyDesk. Dito sa baba makikita nyo naka-run with highest privileges siya. So yun lang guys.